Sakit. Sa'yo naman nainggit, sir. Okay na. Wala kang pinagbago. Harap sa akin. Relax lang. Hindi ito gagalaw, sir. Sira talaga yung medicine na, sir. Tatanggal mo. Marami akong mga kilalang doktor, sir. Minsan sinasabi rin nila sa akin na pupunta ka rito. Hindi mo yung mga nagbabasya, yung mga nainggit. Hindi nga lang mayos. Nga pa. Sige pa. 3 times. Sige nga. Harap doon, sir. Dito. Ngayon. Straight lang, sir. Buwan mo na ng hangin, sir, para pumasok yung lahat ng hangin. Hindi mo masyado nagagalaw balikat mo, di ba? Papakalaman, ha? Hindi pa nagagalaw siya, ha? Yan lang. Okay, gagalaw yan. Daraw na ito. Ano mayos? Lagay sa batok, sir. Pasok mo. Hindi. Yan. Higa. Yan na mayas. Kuha ng hangin. Tayo. Ay lang. Yan na mayas, sir. Atras. Abante. Sabi mo in Jesus' name. Amen. Galaw mo to. Tingnan mo kung mahula na. Kabila, sir. Ano? Ito wala. Ito talaga. Ito kahit pa paano okay siya. Gumalaw na siya. Hindi pa yan, sir. Huwag mo ganyan ang galaw. Kumakapit pa yan. Ganyan lang muna. Relax. Straight. Straight ano to. Okay. Natural, mayroon pa posisyon niya, sir. Nasa ano pa lang tayo. Oh. Okay, galaw mo. Upper lang, upper. Masakit. Tapos ganyan. Ganyan, sir, diretso. Ano? Wala na yung sa sugpungan niya. Wala na, di ba? Pumasok na. Okay. Ang position galaw. Balikat, up and down. Masakit pa. Sa harding eh. Madali lang yan. Wala pa tayo dyan. Inano ko pa lang yung pasokan ng prosen mo. Ngayon, iangat mo yung kamay mo. Patulogin mo. Kabila. Yan. Kabila, huwag mo muna persahin kasi kumakapas pa lang yan. Ano paramdam mo kasi sa dati? Anong pinagbago? Wala na yung may sakpa ka ba kasi kumbaga may yung dalawang buto yung sa loob. Prosen tawag yung sir. Talagang nakalas yung buto mo. Pag nakalas ang buto mo, sir, di talaga kakayanin. Ako na nagsasabi sa inyo. Shoulder prosen po yan. Talagang ano. Ngayon, pumasok na. Straight pa. Shoulder. Ito nga, wala oh. Di ba? Kanina ito. Meron pa yung siya. Yan, relax. Babaan niyo lang yung plate. Ako lang. Higa pa. Higa. Sige, higa. Nyo, kabila. Higa. Hindi pa. Mas na. Tingin. May pagar na, sir. Wala na yung percent. Wala na yung shoulder mo. Hindi masakit.
Hmm. Hmm. Yan ang mayos. Pakiramdam yun, sir. Yung sa kabraso, wala na. Ha? Okay na yun sa braso. Halos pantay na silang dalawa ngayon. Pantay na. Wala na sakit. Hindi katulad ng mga nakaraan na talagang ramdam mo yung kirot, lalo sa gabi na matutulog. Sa gabi. Halos hindi mo na maintindihan. Hindi mo malaman pag inipit mo siyang gano'n, mga bilin, masakit na, makirot na. Kirot na. Hindi ka sa kabila, mas lalong naman. Ngayon wala na. Wala na siya, hindi na pala. Salamat sa Diyos. Ayusin ko na lang siya. Hangin na. Wala na. Wala na. Sige. Salamat sa Diyos. Frozen yan, sir. Frozen soldier. Ano yan?